laki ng baso ng kape ko. Nagusto magkape tayo. Ito talaga yung kalapihan ko kasi gusto ko kung magkape ako. Marami. Yan. Ang laking baso. Yan ang kape ko. Ito po yung kape ko. Yan. Yan. Ako eh. Masarap. Pag magkape talaga ako, yung malaking baso gamitin ko. Kasi pag yung maliit, parang hindi ako nakainom ng kape. Ganyan. Ito, gagamitin ko kape. Pangkalapihan pala. Ito, masarap siya. Pineapple yung ano niya, flavor.
Malapit na maubos yung cake ko. Ang sarap. Pero hindi ko to kaya. Hindi ko to kayang ubusin. Sarap. Ako minsan lang din akong kakain ng mga matatamis. Yan. Pinsan lang. Ngayon parang naisipan kong bumili nito. Sabi ko, kain nga ako ng matamis. Parang namimiss ko rin kumain ng matamis. Lalo naman yung mga cake. Minsan lang din ako kakain ng mga yun, yan kagaya ng cake, yan. Ngayon parang gusto ko kumain. Kain muna ako. Okay, kain tayo. Masarap talaga. Diba minsan tayo pag may mga pagkain na gusto nating kainin, hindi kumpleto yung araw pag hindi natin siya makain. Kaya ganun. Ako para naisipan kong parang gusto kong kumain ng cake. Bumili ako ng cake. Ito. Magkape kasi nga nagutom. Saka yung malaking baso. Tapos pag magkain, ay nahulog. Pagkain ka, pag inom pala ako ng coffee, ay yung malaking baso. Parang kumpleto yung pag-coffee ko pag malaki yung baso gagamitin ko. Saka yung coffee ko, brewed to siya na coffee. Ako ang gumagawa ng coffee, hindi yung 3-in-1. Kasi pag yung 3-in-1, gagamitin ko parang sisikmurain ako eh. Kaya bumili ako ng brewed na coffee. Tapos ako ang gumagawa. Yung paggawa ko eh, parang simple lang. Paitat ng tubig, lagyan ng coffee, na brewed coffee. Tapos takpan, yun. Lagyan ng coffee mate. Masarap. Nagutom talaga ako. Kasi nga, laki yun na lang natira. Saka ito din. Hindi naman siya masyadong matamis. Yung tamis niya is katamtaman lang yung tamis niya. Yan. Pero ako kasi minsan, control din ako ng kain ng matamis. Control din ng kain ng matamis, hindi damihan ng matamis, lalo na tayo pag nagkaedad-edad. Huwag tayong kakain ng maraming matamis.
minsan, kakain din ng matamis. Kasi kailangan din kakain ng matamis. Kaya kape-kape lang ako lang mag-isa. Kasi yung asawa ko, nanood ng TV. Sarap. Ito po flavor niya.